Ito kami ngayon sa intersection ng API, Ortigas Avenue. Pakaliwa kami rito, pabiyahe kami ng Marikina Riverbanks. Nagagaling lang namin ng ultra, 2-3 akyat. Okay na, practice ride lang naman. Ngayon, pupusasaglit kami ng Marikina Riverbanks. Pasyal-pasyal lang bago umuwi. Pari tayo, si Bodek, si Eric, at si Patrick. Dito kami ngayon sa may Pasipay intersection, IPI. Diretso na to, Palibis, Quezon City. Dito lang kami sa bike lane. Mga bago na bike lane dito sa Pasig. Ayun, nakauna na si Patrick Salvador. Dito na kami sa Wilcon Depot. Malapit na kami sa BGC. Time check, 7:16 na ng umaga, araw ng linggo. Medyo mainit na. Kanina alas 5 pa lang, medyo maliwanag na. At yung init kagabi, sumisingaw. Ito, may banayad na ahon dito. Maganda na daan dito, bagong asfalto. At yung bike lane pininturahan ulit, kitang kita na. Iba-iba klaseng bike lane, may mga ganito. Nakakalimutan ko ng tawag niyan. Sabi ng iba kung sa gabal daw, pero for safety ng mga nagdidisipleta, okay yan, kaya lang baka mabangga rin ng mga ibang motorista, yung mga hindi pa sanay sa mga bike lane na ganitong klase. Dito na tayo sa all home, all day na supermarket. Dito to sa Libis. Dito naman tayo ngayon. Sa ngayon, itong kanan natin, itong NR Shopping Center. Ito intersection, nakabo tayo. Pero dahan-dahan din. Minsan kasi kahit naka-stop yung ibang sa kabilang linya, kaya nagmamadali, gumuho pa rin. Kaya pagka intersection, kahit nakago, tingin-tingin pa rin. Mahirap na. Dito na tayo sa BGC. Dito na tayo sa BGC. BGC. Mali pala ako kanina pa, Eastwood. Itong kanan. Eastwood, Libis. BGC ko ng BGC, sa kabila pala yun. Init na. Stop over muna kami.
Ito yung PGC. Kung building na to, papasok na yan. Ito yung PGC. Ito yung kanto, Mercury Drug. Biyahe na tayo ulit. Sa likod ko si Bodek. Malakas kasi kaya alalay lang tayo ang samantala. Papasyal kami rito sa Riverbanks. Tingnan namin kung anong pagkakaiba dati. Ngayon na lang ulit ako nakapasyal dito. May na ngayon. Last year pa ako nakapasyal dito. Sasaglitin lang muna namin. Eastwood Station, Police Station kung kanan. Diretso, Marikina. Yung packet na yun, overpass, dulo nun, Quezon City. Itong diretso naman na ito sa baba, Marikina. Kakanan, Marikina. Papagod din. Mainit na. Lalo pag long ride, patay na naman tayo. Dito pa lang, pagod na. Kailangan talaga pala yung practice para hindi mahuli. Ito dulo na to. Kanan na to, Marikina na. Itong kaliwa, Quezon City naman. Ayun na si Eric, kumana na. Hindi na natin C5 na C5 yun. Ito, sobrang init na. Matagos na sa balat kahit naka skin protector tayo. Init. Barangay Libis. Dito na tayo sa signage ng Riverbanks kanan. Kung dadaan ng kaliwa, packet ng tulay yun, Pantipolo na yun. Kung akit kayo ng Sumulang Highway, doon ang daan, Pantipolo. Maraming makulay na bahay dito sa kaliwa. Mamaya dadaanan natin yung pag-uwi. Dito medyo maliwalas na rito, mahangin, maraming puno. Salubong tayo sa hangin. Medyo mabagal. O talagang mabagal lang. Talagang mabagal lang yung mamanayaw ng bike. Nakakantsawan tayo ni Bodek. Mag-practice. Siya bike to work. Araw-araw siya nagbabike. Tapos pag weekend, sumasama pa sa grupo nila. Sa Lugan Bikers. Na tayo Marikina. Ito na yung tulay niya sa SM City. Ito yung mga nagja-jogging. Mga kasama natin nasa unahan, si Patrick tsaka si Eric. Nasa likod naman natin si Bodek. Alalay lang malalakas.
na kami sa may tulay. Yung dulo nito, may mall dito, si Riverbanks Mall. Pero dito na kami sa baba. Along the ilog na kami ng Marikina River. Magbaba na kami dito. Marami pa rin tao pero marami na rin siguro nag-uwian. Mainit na rin. Tagos sa balat. Time check 7:28 pa lang ng umaga. Mga nakarang araw nag-50 raw sa ibang lugar. Ang tinding init nun. Kaya ingat-ingat sa mga nag-exercise. At least mga alas 9. Pinakamainit na para sa atin yan. Pahinga na, sa bahay na. Ngayon kung nasa daan pa rin kayo, huwag kakalimutan mga hydration natin, tubig or energy drinks. Sabayan natin, tapos sobrang init, 30 minutes. Maaari magpahinga muna tapos inom ng tubig. Mahirap sabayan ng init ng araw. Pag nag-dehydrate, lalo masama sa mga sakit. Lahat na sakit. Na tayo, Riverbanks Center. Marami pa rin tao pero nasa gilid karamihan. Lang kami rito. Maraming biker sa mga nag-jogging. Jogging, walking, maganda rito. Maliwalas, walang pollution. Medyo malayo kasi highway dito. Doon ulit sa dati. Nakain kami doon sa kinakainan namin. Maraming nagtitinda rito. Doon tayo sa may ano tayo, pre. Kainin. Kain tayong almusal. Alam ni Bodik yun. Yung sa suki. Yung suki kami ron eh. Bilihan ng mga jersey ron. Kami kakain. Sabi ni Kaya Bodik. Kain na daw. Kami bilihan ng jersey. Ito dami. Ito. Grupo sila. Isang Chamba Bikers. Sir, good morning po. Mga bikers. Chamba Bikers po. Hindi natin natanong kung saan lugar sila. Pero isang grupo sila. Malaking grupo. Siguro may 10 sila mahigit. Dito kami dadaan. May ginagawa pala rito. Baba tayo. Akay muna tayo at may ginagawa. Muna tayo rito. Ano tayo nakakay sa ahon. Pero wala ako dito direkto. Safety reason na mabuhangin. At may mga dumadang kasalubong na lalakad baka mabangga. For safety reason, sahin na lang muna natin. Para lalong gumanda yung daan. Dito may elepante rito nakawala. Nakasuga lang muna. Pinapanitan dahil baka magkasakit. Puso pa naman may ESF ngayon. Nadaanan natin grupo Chamba Bikers. Hindi natin lang usang lugar sila. Itong grupo kasama ngayon BJ Bikers.
Pero affiliated pa rin tayo sa DJ Pagjakeros. Sa presidente si Presbong Tatko at si Vice Jim Valderas. Mabagal dito ang padjak, maraming kasalubong, lalakad, papapawis dito, kabago rito. Sa unahan, Lipante, yung kabayo, alam ko may mga malayong pa nga dito, yun, sa kaliwa natin, mawala rin, buti na lang hindi gumagalaw. Pag gumalaw yan, malamang walang tao rito. Joke lang. May singing sensation pa pala rito. Mamaya, pag kakain natin, medyo pause pa tayo ngayon. Makakumanta tayo mamaya. Karen Carpenter. Si Botek, pakantayin natin ng Real Rivera. Mahusay kumanta yan. Bukod sa mahusay kumanta yan, mahusay pang sumayaw ng New Wave yan. Yan ang pambato ng Rizal High School, batch 87. Shoutout nga pala kay Presidente Ralyn Lee. Hindi siya nakasama ngayon at may outreach. Kaya next time na lang daw siya kasama ulit. Shoutout sa batchmate, Rizal High School, ang batch 87, sa presidente at sa lahat ng mga opisyalis. Sa mga susunod na mga linggo o buwan, magpapa-ride yata si Press Rally para sa mga gustong mag-bike na sa batchmate. Pero pagkas pa rin yan. Visayas, Mindanao yata is bagyo, maulan. Dito sa Manila naman, mainit. Dito kayo sa kanan lang. Okay lang. Yung baba hindi pa sanay mag-bike. Napangga tayo. Kaya nga eh. Alam ko, didiretso siya sa kaliwa. Biglang kumanan, tapos tumba pa. Sabi tayo. Hindi natin alam na marunong na siya. Buti naalalayan pa rin. Nagagaling lang natin sa semplang nung nakaraan. Ito na naman. Pero konti lang. Malapit-lapit na tayo.
Riverbanks. Sumakain kami ngayon dito. Karating lang namin. Si Eric, saka si Patrick, at si Bodek. Maraming kumakain. Ito yung mga pagkain dito. Tokwa, lumpia, at baboy. May tapa. May hotdog. May longganisa. May chicken. Hungarian po. May Hungarian daw. Ito may mami. Lugaw. Siya lugaw. Ilog. Ayan po si Madam. Ang ganda po niya. Pauwi na kami. Dahil kami dito. Riverbanks. Yeah. Ha? Kabila. Uwi na rin. Mag-alas 9. Quarter to 9 na. Dito kami sa bike lane. Tapos na kaming kumain dito sa Marikina Riverbanks. Simbahan. Salamat sa Diyos.
Bike lane, akit kami rito. Akyat, akyat. Akit kami dito sa may bike lane pero overpass, tatawid kami sa kabila. Nakakapagod din ha. Kami sa tulay. Ayala Mall. Samahan natin Ayala Mall. Elis. Manggahan na to. Tatawid kami. Kabila.